Hello mga kasursur! Ngayon sa kasursur, nagpahinga muna ako dito sa may Vegan Ilocos Sur kasi nga galing po ako nag-charity doon kanina sa may San Juan, Ilocos Sur. Kahit na umuulan, yan, tuloy-tuloy pa rin sa pagtulong mga kasursur. Sana pagpalain po ako ni Lord sa aking mga ginagawa. At saka sa inyo po, wish ko lang po na please subscribe nyo po kung nagugustuhan nyo po yung mga ginagawa kong pagtulong sa ating kapwang nangangailangan, lalo na po sa mga tinutulungan po naming mga beneficiaries na may mga sakit. Yan, kaya eto kung nakikita nyo umaambon dito sa may vegan, nandito ako sa plaza. Baka later on may misa na magaganap dito. Kaya konting pahinga lang saglit bago ako uwi na sa La Union. Nakakapagod pero lahat ng pagod, lahat ng gastos, wala yan lahat-lahat kasi sigad lang naman po ang nagbibigay sa atin ng blessing sa ating buhay para naman po ito ay ating ma-share sa ating kapwa. Yan po kasi yung nasa isip at yaka puso ko, kaya sabi nga ng iba, unahin mo muna yung sarili mo bago iba. Kaso nga lang, para sa akin, inuuna ko po yung mga beneficiary kasi sila po talaga yung may masigit na nangangailangan kaysa sa akin. Kasi nga ako, pasalamat na lang po ako kay Lord kasi nabigyan po niya ako ng magandang kalusugan sapagkat nakakapagbigay po ako ng tulong sa ating mga beneficiaries yan. Kaya sa mga aking subscribers, please subscribe Paolo the Explorer Vlog, and sa aking mga followers sa aking Facebook page is Kasursur yan. Kaya pasyal-pasyal tayo dito sa my vegan at panoorin nyo ang aking vlog mga kasursur. Bye-bye! Ayan, pasyal-pasyal muna tayo dito sa my plaza ng Vegan City. Yan mga kasursur. I love the way you kiss, the way you rock. I love the way we're breaths just with the wild. I love the way you call me little child. And I will never let you go. You love the way I touch your skin with mine. We're in the skies, I can't get much more higher. You love the dreams we have since we're the wild. And I will never let you go. Kiss the way you rock. I love the way we're breaths just with the wild. I love the way you call me little child. And I will never let you go. Heto mga kasursur, nag-order po ako ng isang empanada at anong pangalan po niyan ate? Okoy, worth of 40 pesos po each. Kaya kasi nagugutom na ako eh, dami-dami ko ng pinuntahan. Kaya while waiting sa oras at magpapahinga lang, eto, nag-order na po ako ng empanada at okoy. Yan.